Mga subscribers, muli si Moderno Marketing to. Dito po tayo again sa Brook 5, Kupang, right Pampanga sa ating magpipid therapy kay stroke patients, Jaime Salak. Ayan. Ngayon po ay 40, so 1 month and 13 days na po. Ayan. So almost 1 month and 13 days or 1 month and 13 days or 1 month 12 days na po ang ating therapy. So 43 days. Ayan. And again, bago magsimula, ano po tayo babatiin ngayon, ang kaarawan ngayon itong September 24, ang father ni Lovely Castro, si Ate De Guzman, sa iyo, happy birthday, may God bless you, sana lumakas ka at muling manumbalik ng kalakasan, more birthday to come, greetings from Moderno Marketing to, ngayon po ay birthday mo, yan, happy birthday to you, and more God bless you. Again, shout out nga pala sa mga anak ni Kuya Jaime at Helen Salak. Sa inyo lahat, shout out and keep safe. At sa inyong mga pamilya. At palagi nyo panoorin yung aming vivid vlog. Ayan. And sa lahat, both side, sa lahat ng mga kamag-anak, mga kaibigan, shout out. Ayan. Siyempre, sa aking mga anakis, shout out sa inyo lahat. At sa mga subscribers ko, na patuloy pa rin sumusuporta, mga likers, sharers, ayan. At kung nakapag-subscribe, mag-subscribe ko na. Para updated ka sa aking vlog everyday sa aking mga stroke patients. Ayan, at mga na-improve mga stroke patients. So, watch nyo po today yung aming gagawin, mga activities ni Kuya Jaime, at marami kaming gagawin ngayon to improve yung kanyang lower limb and lower back. Watch nyo po today. So, siyempre, we proceed to BPM Players. Are you okay, sir? You're okay, let's do it. So, wala mo siya bigyan ng hapon mo. Maganda ba tulog mo? Okay na? So, kaya tulog ko. Muy bien. Mira. Vậy đấy. Mateus is 20 plus. Pagsunod nito ng muna na pagkariyan ng Diyos, ang bagay, kasalakasan mo, isang tips na yan. The Lord is my light and my salvation, sa ito. The Lord is the strength and my light and siya ang dito. Noon, hindi Panginoon yung pasasan mo kung may tulong ka, pag-ito, pag-therapy, kaya Jaime, at i-bless mo ang programa. Lord, sana po ay maging maayos po, magagapan po, iwasaray po na mga 80 signs of injuries, nagagawin po namin may bihali po po. Lord, bumanaon, samahin po kami sa mga gawin ito, sa pangalan po ni Jesus. Amen.
Sama. Uy! Makatilan din kami. Tulog ka kaya. Magpesa sa tuwali, no? Ano natin yung step, ayaw mo? Yes. Gusto mo naman, no? No? Sige lang tayo mo, no? Ito mo. Over 80. Lagi over mo. No? Lagi over mo. Hindi, yung over mo maganda. 160 over 80. Diba ha? Mga ilaw. Kaya natin yun. Diba? Mga ulan, no? Wala. 150, 80. Yan, diba? Good. Ito good. So maganda naman ang blood pressure ni Kuya. So okay naman. So we'll make a procedure. Simple lang, no? Ano ka pagod, no?
So ito, napakailan po na ito. To warm up yung kanyang lower limb bago siya mapunta tayo or any activities na gagawin namin. So ito tinatawag na basic routinary daily routinary exercises. So natural pa na ginagawa ito sa kanya. Yeah. Ano buat ako din ah. Okay. No. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 go. Relaxin na. Relaxin na. So ito yung basic exercises na ginawa ko para makita nyo. So mamaya iputayo namin mamaya.